Filing ng annual income tax return hanggang April 17 na lang ayon sa BIR. Mga nagsumite ng kanilang ITR nasa 80% na ayon sa BIR Batangas City. Alamin yan sa report ni Andrew Bernardo. Sa Lunes na o April 17 ang deadline para sa filing ng annual income tax return sa bawat opisina ng Bureau of Internal Revenue. Muling ipinaalala ng BIR sa publiko kung ano nga ba ang ibig sabihin nito. Obliged tayo, responsible to support our country by paying taxes. That's an annual obligation. But usually it is filed quarterly, di ba? Yung quarterly income tax and then you summarize your transactions every quarter. And then at the end of the final quarter would be made on April. That's the last quarter. Kanina, maagang pumunta sa opisina ng Revenue District Office sa Batangas City si Crisia, Audit Associate ng isang pribadong kumpanya sa Batangas para mag-file ng ITR ng 5 individual at 5 korporasyon. Ayaw na umano niyang sumabay sa last-minute filing sa Lunes. Okay naman po yung pagpa-file namin tapos pagpapareceive po sa BIR. Napaka-accommodate po nila. Napaka-organized po ng pagbibigay po ng number tapos yung visitor's pass. Inaasahan naman ng BIR Batangas City ang buhos ng dating ng taxpayers sa deadline sa susunod na linggo. Bukas ang kanilang opisina hanggang April 15, bukas, araw ng Sabado. Usually before deadline, 2 Saturdays before that, open yan, pati yung mga bangko. Kaya nga kahit we do not need to wait for the deadline, kasi sabi ko nga, it's an annual thing. As soon as you have the complete data of your income, the summary of it, kahit January 1, pwede ka nang mag-file. You do not need to wait for April 17. Sa tala ng RDO Batangas City, 80% na ng mahigit 10,000 individual mula sa 3 distrito ng Batangas ang nakapag-file ng kanilang ITR. Hinikayat naman ng BIR ang iba na gawin ito via online at electronic payment. Ang daming online channels na yan. Pwede kang GCash, pwede ka rin ibang, pwede ka sa banko. Online banking na kaninang napag-usapan natin. So they can use that. Sakali namang hindi makapag-file ng ITR sa deadline, asahan na umano ang penalty. Automatic po tayong may multa. So yung multa natin, ilang klaseng civil penalties yan. 25% surcharge, tapos may interest pa tayo, tapos may compromise penalty tayo. At ang nature ng compromise penalty is civil penalty to avoid the criminal penalty. Sa ilalim ng Section 248 ng Philippine Tax Code, obligasyon ng bawat isa na kumikita sa isang kumpanya, professional practice o negosyo ang mag-file ng ITR. Nakapaloob din sa tax code na bukod sa multa, maaaring maharap sa pagkakakulong ng hindi bababa sa 1 taon at hindi naman tataas sa 10 taon ang sinumang tahasang lalabag dito. Kasama si J.R. Manjares, Andrew Bernardo. Balitang Southern, Tagalog.